Hi guys, today I'm making a Maja Blanca. So all ingredients I put in the kasirola. Ito na lahat ng ingredients. Milk, ano yun? Coconut milk, tapos sugar, and then cornstarch. Yan, nilagay ko na dito lahat. Minimix-mix ko na, and then pinapainitan ko na siya sa apoy. Kaya, yan, hinahalo-halo na siya, minamahal lang siya para maganda yung maging texture na later on. Kailangan always mo mahalin. Yan. Hinahalo kay ubay na parang walang gutom. Kembot-kembot, kembot-kembot na. So yan guys, so hintay lang natin siya ng kumando at dumapot. So, ayun. Tayo, iyan siya. Matagal na po yung nakaluto ng Maja Blanca. Maybe 10 years na. So, I don't know kung kamo ba yun. Kasi pinaisahan ko na lang yung lahat ingredients. Kaya mamaya-maya ilalagay ko na yung pag medyo lumap na siya, ilalagay ko na yung corn. Kasi yung corn is ready to eat naman yun eh. So, ayun. Dito yung corn ko. Ayan, lalagay ko yan mamaya pag lumapot na itong ating mixture. So, ayan. Halu-haluin lang before. Haluin na parang walang gutom. Kumembot-kimbot na kumembot-kimbot. Siguro hindi naman masunog itong pang sandok natin na pang rice cooker. So, sandok. Wow. Tagal pa. So, ayun guys, continuous lang natin ang ating pag-mix kasi, nagkaano na siya. Mano na siya, lumalapot na. Lumalapot. Ayan, lumalapot na. Uy, ang lapot na po. So, ito na guys, ang lapot na. So, ilagyan na natin yung ating corn. So, ayan. Haling-haluin natin hanggang sa mag-wow combine. Ay, pinagnahan ko lang ng apoy para hindi siya mag-burning. Mag-burning to the fire. To the fire. To the living. So, ayun po. Halo-halo lang natin siya. Pag pag masyado na siyang malapot, yung consistency natin na gusto natin. Gusto ko medyo yung milk is parang luminaw. Parang luminaw ba? Opo. Which means, luto na yung ang ating cornstarch. Medyo bahag na corn lang saglit. Ito na natin. Kasi yung mga mahablang kasi luto, hilaw pa. Kasi hindi masyadong luto, gano'n. So, ayan. Okay na ito siya. 2 more seconds lang ito eh. Kapag yan. Pag ito, patayin natin yung apoy. So ito na guys, sinalagyan natin sa mga lanyera. Let me prepare natin kanina. Painit na yung kamay ko.
pantayin. Diba? Masarap ito sa cheese kasi wala pang cheese eh. Kaya tilalagyan natin ng pang toppings. Maitin pang toppings. Masarap ang cheese. Gusto, mamatay sa cheese. Pero yung pen natin lagay dyan. Yung dinurog lang na mani, pen natin. Kaso, I don't have it. Kaya ito na lang. Ilalagay natin. Hintay lang natin sa gas. Pero ayoko ilagay sa chiller kasi nanghihilaw. Pag nilagay ito sa chiller, nanghihilaw. Kaya huwag mong ilagay. Kaya mo na lang siya ng ganyan. So, kumain naman tayo sa Tandaha. Ayan, takip silim. Wala na yung mga arms. Nawala na sila. Puro na mga child. So guys, nandun nga sila sa taas. Siyempre pinagkanyakan dyan ng forma. Yan, lubog yung tubig, no? Ay, parang lumaki. Ay. Oh. Hindi eh. Pero mataas lang yung tubig talaga ngayon kasi umulan kaya ilang linggo yung ulan. 2 linggo, di ba? Ay, naka-stick pa yung isa. Ang video na. Naka-ready naman na. Pinindot mo? Saan ko pipindutin? Ay. Ang dilim ni. Oh my God, may sinabi. May sinabi madilim. Alam mo, dear. Tama lang din na Paris. Pagkito na kaya ganda na sombrero. Ang baho. Ang baho niya. Wala na ako ng gaan. Mga bato-bato ka, dami. Mga bato-bato ka. Dapat sila yung sombrero. Ang puto. Ikaw mana? Sila ganun ka, Teo.
you, man. Bakit? Wala ako ng siya. Pagkano naman sa sabihin mo kung magkamsa. So yun guys, uwi na tayo kasi wala na masyadong mga tao. Unlike kanina, madami mga tao at marami mga lalaki. Gusto ko naman siya. Tandaha na. Gusto ko nito. Parang ano na. Hindi na maano. Hindi na may pinta. Alam nila na uplet ka. Parang ka daw alien. Puro na mga ninja torture nakikita ko. Mga kabataang ninja. So ayun guys, uwi na tayo kasi wala tayong makita, diba? Nandun na sila sa kabundukan o sa mga patukan. Tapos makita yung tiyan. Ito na guys, yung Maja na Blanca. Try natin. O diba? Tumigas na. Ayan. Matigas na siya, oh. Ayan. Anong kailasa? Delicious. Lasang Maja Blanca, ha? Thank you. Maja Blanca. Ito ha? Guys. So, and guys, thanks for watching. Sana enjoy kayo sa ating kacharot-charotan. Cue the apps. Bye.